Welcome to Stellar Newsio, your news YouTube news hub. Stellar News PH, your YouTube news channel. Subscribe now. Dito sa Stellar Network ay siguradong updated ka sa showbiz news at iba pa. Kaya kung first time mo dito ay mag-subscribe ka na. Chito Miranda, ipinagtanggol ang asawang si Neri na gitna ng pagkakaaresto at mga kaso. Matapang na ipinagtanggol ni Chito Miranda, frontman ng parokya ni Edgar ang kanyang asawang si Neri na igmiranda sa gitna ng kontrobersyang bumalot sa kanyang pagkakaaresto. Si Neri, dating aktres at negosyante, ay naharap ngayon sa labing apat na counts ng paglabag sa Securities Regulation Code at hiwalay pang mga kaso ng estafa at syndicated estafa. Sa isang emosyonal na Facebook post noong Merkules ng gabi, Nobyembre 27, libo at apat, maring ipinahayag ni Chito ang suporta sa asawa nanindigan siyang inosente si Neri at kinundena ang mga pangyayari na nagresulta sa pagkakaaresto nito. Hindi kailanman nanloko si Neri. Sinimulan ni Chito ang kanyang post sa panalangin na agad maayos ang lahat ng isyo. Iginiit niyang hindi kailanman nanlamang lamang ng kapwa si Neri. Anya, ang tanging pagkakamali ng asawa ay ang pagiging bukas palad at matulungin sa iba. Praying na ma out na ang lahat ng ito, kawawa naman yung asawa ko never nanloko si Neri at never siya lamang sa kapwa. Never siyang kumuha o nang ng pera kahit kanino man. Alam ng lahat yan, ani Chito. Dagdag pa niya, madalas pang naaabuso si Neri dahil sa labis nitong pagtulong, ngunit ipinagpapa sa Diyos na lamang daw nito ang mga nangyayari. Kadalasan nga, naaabuso na siya pero hinahayaan na lang niya basta wala siyang ginawang masama. Pinapasa Diyos na lang niya saad niya pa ang sanhi ng mga kaso. Nagbigay ng pahiwatig si Chito na ang mga kasong kinaharap ni Neri ay may kinalaman sa pagiging endorser nito ng isang produkto. Ayon sa kanya, ginamit ang imahe ni Neri upang makahikayat ng mga mamumuhunan at nang magkaroon ng problema, siya ang kinasuhan. Tulad ngayon, endorser lang siya tapos ginamit yung face niya to get investors. Kinasuhan siya ng mga nabiktima, paliwanag ni Chito. Inihayag din niya na hindi nila natanggap ang anumang abiso o subpoena kaugnay ng mga bagong reklamong isinampa laban kay Neri. Bigla na lang siyang inaresto, kahit hindi pa siya binigyan ng notice na may bagong criminal complaint laban sa kanya, dagdag niya. hiling para sa katarungan. Binigyang diin ni Itchito na walang kinuhang pera si Neri mula sa ibang tao at nilinaw na ang mga pondo ay hawak ng ibang tao. Wala siyang kinuhang pera sa ibang tao lahat ng pera nila na kay Chanda, ang may-ari ng Dermacare, Anya. Kinonde na rin niya ang sistema ng hostisya na nakakulong si Neri habang ang mga tunay na may sala ay malayang gumagalaw. Sobrang bait po ni Neri, as in su obra. Ito yung babaeng kinulong nyo without bail, habang nakalaya pa yung mga tunay na may kasalanan, himutok ni Chito. Pagkumpirma ng pagkakaaresto. Kinumpirma ng post ni Chito ang naunang ulat ng Southern Police District, SPD, na may warrant of arrest laban kay Neri, na tinukoy bilang alias Erin sa kanilang mga pahayag. Ang pag-aresto ay naganap sa basement ng isang convention center sa Pasay City noong Sabado, Nobyembre 23. Ang mga kaso ay kinabibilangan ng labing apat na counts ng paglabag sa Securities Regulation Code na may kabuang piyansa na PIK 1.7 milyon. Gayunpaman, non-bailable ang mga kaso ng estafa at syndicated estafa. Naglabas din ang SPD ng video ng pag-aresto kay Neri kung saan binasahan siya ng kanyang mga karapatan ayon sa Miranda Doctrine. Reaksyon ng publiko Kasama sa post ni Cheto ang larawan ni Neri na namimigay ng food packs sa mga bata na nagpapakita ng kanyang pagiging mapagbigay. Habang maraming netizens ang nagpahayag ng suporta kay Neri, may ilan namang nagtanong kung akma pa ba ang bansag sa kanya bilang wais na misis, matapos ang mga alegasyon. Sa ngayon, wala pang opisyal na pahayag mula kay Neri o sa kanyang legal team. Patuloy na hinihintay ng kanyang mga taga-suporta ang bersyon niya ng mga pangyayari, habang nananatiling matatag si Chito sa pagtatanggol sa asawa laban sa sinasabing di makatarungang sitwasyon. Ang kontrobersyang ito ay nagpapakita ng masalimuot na hamon ng responsibilidad ng mga endorser, etika sa negosyo, at ang pagiging patas ng sistema ng hostisya sa mga kilalang personalidad. Chito Miranda, ipinagtanggol ang asawang si Neri na igsa gitna ng pagkakaresto at mga kaso. Matapang na ipinagtanggol ni Chito Miranda, frontman ng parokya ni Edgar, ang kanyang asawang si Neri na igmiranda sa gitna ng kontrobersyang bumalot sa kanyang pagkakaresto. Si Neri, dating aktres at negosyante, ay naharap ngayon sa labing apat na counts ng paglabag sa Securities Regulation Code at hiwalay pang mga kaso ng estafa at syndicated estafa. Sa isang emosyonal na Facebook post noong Merkules ng gabi, Nobyembre 27, 2024, maring ipinahayag ni Chito ang suporta sa asawa. Nanindigan siyang inosente si Neri at kinundena ang mga pangyayari na nagresulta sa pagkakaaresto nito. Hindi kailanman nang loko si Neri. Sinimulan ni Cheto ang kanyang post sa panalangin na agad maayos ang lahat ng isyo. Iginiit niyang hindi kailanman nang lamang ng kapwa si Neri. Anya, ang tanging pagkakamali ng asawa ay ang pagiging bukas-palad at matulungin sa iba. Praying na ma-sort out na ang lahat ng ito, kawawa naman yung asawa ko. Never nang loko si Neri at never siya nang lamang sa kapwa. Never siyang kumuha o nanghingi ng pera kahit kanino man. Alam ng lahat yan, ani Chito. Dagdag pa niya, madalas pang naaabuso si Neri dahil sa labis nitong pagtulong, ngunit ipinagpapa sa Diyos na lamang daw nito ang mga nangyayari. Kadalasan nga, naaabuso na siya pero hinahayaan na lang niya basta wala siyang ginawang masama. Pinapasa Diyos na lang niya sa niya pa. Ang sanhi ng mga kaso. Nagbigay ng pahiwatig si Chito na ang mga kasong kinaharap ni Neri ay may kinalaman sa pagiging endorser nito ng isang produkto. Ayon sa kanya, ginamit ang imahe ni Neri upang makahikayat ng mga mamumuhunan, at nang magkaroon ng problema, siya ang kinasuhan. Tulad ngayon, endorser lang siya tapos ginamit yung face niya to get investors. Kinasuhan siya ng mga nabiktima, paliwanag ni Chito. Inihayag din niya na hindi nila natanggap ang anumang abiso o subpoena kaugnay ng mga bagong reklamong isinampa laban kay Neri bigla na lang siyang inaresto, kahit hindi pa siya binigyan ng notice na may bagong criminal complaint laban sa kanya, dagdag niya. Hiling para sa katarungan. Binigyang diin ni Chito na walang kinuhang pera si Neri mula sa ibang tao, at nilinaw na ang mga pondo ay hawak ng ibang tao. Wala siyang kinuhang pera sa ibang tao. Lahat ng pera nila na kay Chanda, ang may-ari ng Dermacare, Anya. Kinonde na rin niya ang sistema ng hostisya na nakakulong si Neri habang ang mga tunay na may sala ay malayang gumagalaw. Sobrang bait po ni Neri as in su obra. Ito yung babaeng kinulong niyo without bail habang nakalaya pa yung mga tunay na may kasalanan, himutok ni Chito. Pagkumpirma ng pagkakaaresto. Kinumpirma ng post ni Chito ang naunang ulat ng Southern Police District, SPD, na may warrant of arrest laban kay Neri na tinukoy bilang alias Erin sa kanilang mga pahayag. Ang pag-aresto ay naganap sa basement ng isang convention center sa Pasay City noong Sabado, Nobyembre 23. Ang mga kaso ay kinabibilangan ng labing apat na counts ng paglabag sa Securities Regulation Code na may kabuang piyansa na PEK 1.7 milyon. Gayunpaman, non-bailable ang mga kaso ng estafa at syndicated estafa. Naglabas din ang SPD ng video ng pag-aresto kay Neri kung saan binasahan siya ng kanyang mga karapatan ayon sa Miranda Doctrine. Reaksyon ng publiko Kasama sa post ni Cheto ang larawan ni Neri na namimigay ng food packs sa mga bata na nagpapakita ng kanyang pagiging mapagbigay. Habang maraming netizens ang nagpahayag ng suporta kay Neri, may ilan namang nagtanong kung akma pa ba ang bansag sa kanya bilang wais na misis matapos ang mga alegasyon. Sa ngayon, wala pang opisyal na pahayag mula kay Neri o sa kanyang legal team. Patuloy na hinihintay ng kanyang mga taga-suporta ang bersyon niya ng mga pangyayari, habang nananatiling matatag si Chito sa pagtatanggol sa asawa laban sa sinasabing di makatarungang sitwasyon. Ang kontrobersyang ito ay nagpapakita ng masalimuot na hamon ng responsibilidad ng mga endorser, etika sa negosyo, at ang pagiging patas ng sistema ng hostisya sa mga kilalang personalidad. Noong masasabi niyo sa issue natin today. Feel free to comment your Noong masasabi. This has been Angelo hanggang sa susunod na balita.